Kumbo at saka sa mga BG na mga nag-invite sa amin. Palakpakan tala po dyan bagay mo. Kakaplastikan mo. Original composition may mo namin ng 1,000 miyang paraiso para yung kareng kapatid tamong Muslim at Kristiyano may babari lang kayong Mindanao. Paraiso, first song. Kubatan patungo sa iyong kamatayan. Ang misyon ng mga sundalo buksain ang mga bandido. Ito ba ang nasusulat na sumpa sa sangkatauhan? Bakit sila ay nagpapalayan? Bakit sila ay nagtutusan? Ano ang kanilang pinaglalaban? Buhay ng kapayapaan. Sabi niya ang kanyang rifle para tampakan ang mga rebelde. Ilusong ang kanilang base, patay lahat ang mga inosente. Bakit sila ay nagpapatayan? At bakit sila ay nagpupugasan? Ano ba ang kanilang pinaglalaban? Buhay ng kapayapaan. Nagluluksa ang hangin, umiiyak ang langit sa mga pangyayari.
nagaganap sa atin. Hindi ba pwedeng pigilan ang mga bombang nagbabagsakan? Kailan ba magwawakas ang digmaan sa ating bayan? At bago mahuli lahat sa kawalan, sana matigil na ang lahat ng labanan. At sa aking pagpanaw, mamaunin ang lahat ng sakit at hapin at pahit na nadarama. Bakit sila ay nagpapatayan? At bakit sila ay nagtutugisan? Ano ba ang kanilang pinaglalaman? Buhay ng kapayapaan. Check. Wala yung bagya. Next song, original composition ulit. Title nito, Hayop Ka. Landas mo
Keep coming. Oh yeah. Third song. Para ka rin. Hello, Tatangkilik. Sojek! May lasingana kay Pong Kumpu. Para ka rin tatangkilik. Una, hindi pa Lady Gaga, pa Justin Bieber, hindi Paning LB. Original composition, nausan mo yung OPM. Sabi nga ng asin, wala ka bang napapansin? Una tara sana rin OPM. Pare, karing anak na eh. Tanidayo, anak mo ba mo? Sige. Araw-araw na lang kasi binubulabog ang aking ulo nang buwisit namin kapitbahay kung magpatugtog. Akala mo sila lang ang humihinga sa ating planeta. Pero pare, trip nila yun, ayoko rin naman basagin. Pero pare, basag na basag ng aking tenga at ang aking ulo sa kanilang pinapakatog. Parang mga alien lang na kumakata na nila pata ng tunog. Wala akong maintindihan. Di Tagalog, di Bisaya, di Kapampangan. Hindi atin! Galing sa ibang planeta! Walang masama sa trip nila. Pero pare, sinasabi ko lang, unahin natin pagpiling ang sariling atin. Naririnig mo ba siya? Miyak ating sinta! Ano yung magagawa? Para siya ay magawa. Manahimik ka na lang. Makakatulog ka pa. Lubog na bago nating musika. Isang araw ay narito na pupwentuhan sa ating harapan. Dalawang estudyante kabataan may proyekto sila sa kanilang eskwela tungkol sa sinaunang musika sa pitong isa. Kailangan pa bang pag-aralan ang pinaglumahan ng panahon? Tumayo ang isa sabay sabi ko wala akong pakialam. Naisip ko tuloy, kailangan nga ba? Mahalaga nga ba? Importante nga ba? Siguro nga hindi. Halin mo ka, pagkasgas kayo lang na ngayon nakakasilaw at makitang na parang alahan. Isipin mo ba pare? Wala ka ngayon kung walang kahapon. Walang kahapon kung wala na sa kapaglanan ng bawal sa noon. Simple lang ang kanilang iniling. Hindi ka nalalag at respeto at pagkilalang kahapon. Naririnig mo ba siya? Ano yung magagawa? Para siya'y magawa. Mana
sa amin. Last time pare, baka kaluwal na ako talongkin eh. Original composition. Salamat nga pala kang paring kumpo. Kumpo na kayo ng tingketo eh. Ayun na, salamat ka rin Bichi. Karing hanggang tao kayo. Salamat po. Original composition ulit. Alsan mo yung salamin. Ang aking bahay, tumising ako, humiyaw ang aking damdamin.